Mula sa kabundukan ng San Jose, sa Sitio Baag kung saan matatagpuan ang malaparaiso at malamig na campsite ng RDC Farms, ay lilisanin na natin ito matapos mag-overnight hammock camping. Sa ating pag-uwi sa Pangasinan, ay sasaglit naman tayo sa isa na namang paraiso ng aming probinsya, sa bayan ng Aguilar, ang isang napakalinaw na ilog ng Maples River na trending ngayon. Pero bago tayo magsimula, maaari bang mag-subscribe, like at mag-comment pagkatapos panoorin ang video na ito? Salamat po! Yo, it's Alden TV. Let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV Kabigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. So yun, let's G. Medyo umulang basa kasi yung mga damo dahil bahamog kagabi, kaninang madaling araw. So ingat lang tayo, pero kinaya naman, nauna na yung sila ni Faye at si Jose Antolin. So siguro kakayanan din natin ito, dahan-dahan lang tayo. At naiwan natin itong mga katabi namin kagabi na masayang pamilya. Kahapon sinundan ko sila dito pababa, akala ko madali lang, naka-rusi lang yung naka-rusi na 125 lang yung pan-tricycle. Sinundan ko, ang bilis nila. Akala ko ganoon lang kadali, muntik pa ako sumemplang. Sa pa nga ba to? Kaliwa, kanan? Nakakalito kasi meron pa kanan, may pakaliwa. Pero alam ko pakaliwa ito. Yan, so kakaliwa tayo. Akit pa ito eh. Parang may nadaanan pa kaming tatlong, yung mga A-frame, A-house, matawag doon. Yun. Pero blankong A-house yun lalagyan mo rin kung gusto mong lagyan ng tent o open lang siya Ayan. 300 lang daw yan pag umaga, 500 pag gabi. Mura lang talaga. Dandahan lang tayo dito kasi medyo tas kakanan yata dito. Paakyat. Ayan, kakanan paakyat. Yun. Ito na yung gate. So, bayad naman na kami. 500 lang binayaran pala namin. Na kami nun magdamag na kami nun. Tatlo kami, dalawang sasakyan. Yun na sila sa gilid. Yun. So paano? Mauna na kayo ulit. Tapos pag kayo nang gumamit ng tawag diyan nung mapa, ayan. So biyahe na tayo. Susundan ko lang sila. Tapos malapit lang dito, maghihiwalay na agad kami. Kasi sila padiretso sila ng Nueva Ecija. Hindi na dadaan ng Tarlac. Ako naman sa bandang unahan diyan, kakaliwa na ako. Lalabas naman ako ng San Clemente, ng Santa Ignacia, tas San Clemente. Doon sa may bandang Mayantok. Actually, nadaanan ko na yung dati Yan. So yun, voice over lang tayo dito kasi bibilis i-fast forward ko ito. Ayan. Dami nagbibilad ng palay dito. Wala kasi masyadong dumadaan sa kalsada na ito. As in lang talaga siya. Parang ginawa lang siya para dito sa mga
Parang ginawa nila sa Daang Kalikasan. Ayun, no? Marami ditong ano kasi araw to ng ano, Sabado, Linggo, maraming tawag diyan, nag-motorride. Actually kanina madaling araw may mga dumating na mga riders, ang dami. Mga naka-big bike. Dito doon kasi sa pinag-anuhan namin sa RDC campsite, nandun yung view deck. Yan, 360 na view deck. Ayun, oh, dami mga motor, oh. Dandahan lang tayo. Nauna na sila. Grabe, ang ganda ng kalsada rito. Pag gabi, ano yan, may mga ilaw pa yan sa gabi. Ganda talaga. Sarap mag-motor ride dito. Ayan na may mga mabibilan sa daan, mga prutas. Takbong pogi lang tayo, takbong pogi lang. Dami nating kalikasan. Malamig pa rin, medyo malamig pa rin kahit medyo pumutok na yung araw. Malamig pa rin siya. Ito, matindi itong batang to. Nagbabike na to. Binilisan niya, oh. Hindi ko alam kung ayaw niya magpa-overtake. Pababa yan, eh. Bilis niya, oh. Tapos nalaglag niya yung tsinelas niya. Yan, hinabol ko siya. Akala ko na-disgrasya na, eh. Kasi dire-diretso, parang walang preno, eh. Ayun siya, oh. So yun, tuloy yung biyahe natin. Grabe, ang ganda ng ilang bilyon kayang nagastos dito, no? Ilang kaya yung mga kongresista na kinabang dito. Laki nito, as in billion project ito. Yun, ang daming mga riders pa rin tayo nasasalubong. Sarap mag-race dito mga idol. Grabe, ang ganda talaga ng kalsada. Maski nung gabi, grabe yung ano dito. Kita mo naman yan, no? Puro kalikasan talaga, nasa ibabaw tayo ng bundok. Halos walang kabahayan dito. Ayun, no? Puro motor, oh, nakasalubong natin. Mga grupo ng motor. Shout out, mga idol! You know? Grabe. Ang ganda. Ito mga trip ko na biyahe, mga ganito, eh. You know? Kita mo naman yan, no? Parang ano ka lang, nagbabaybay ka lang sa ibabaw ng bundok, eh. Sobrang ganda. Tsaka presko pa yan. Medyo may makunting katilang sa ilong pag may madaanan ka mga nagbibilad. Kasi ano yun, eh. Yung alikabok niya ng palay. Nakakahika nga yan, eh. Tuloy-tuloy lang tayo, oh. Sa bandang dulo nito, parang San Jose Drive pa rin yata ito. Part pa rin ito ng San Jose. Malaki kasi yung San Jose. Ano, puro kapalayan, no? Pag yan ay umulan, naku po, taranta sila niyan. Kung ilan lang tao niyan, kaya nag-hire sila ng mga taong nagbibilad, eh. Mahal ang bayad sa mga yan sa isang araw. Kasi, yan, kakaliwa na tayo dito. Ito ay dumaan kahapon. Medyo basa, ingat tayo. Yan, o, puro mga traktora, o. Daming palayan dito. Di ko akalain na merong ganito sa Tarlac. Actually, nakadaan ako sa dati, dun sa may Mayantok. Nadaanan ko yung dati. Merong talagang, kasi baha nun sa Kamiling, eh. Kanan tayo dito. So, may baha sa Kamiling nun. So, ginawa namin, na-stranded kami dun sa may Kamiling, bumalik kami, kinabukasan, natulog kami dun sa may isang area na mataas. Tapos hindi pa rin umupa yung baha. So, ginawa namin, umikot kami ng Mayantok. Kaya yung daang Mayantok, alam ko yan. Kaya lang nakakalito lang sa pagdating ng in Santa Ignacia. Nakakalito kasi pag naka-Google Maps ka, dito yata kakanan tayo. Ay, kaliwa. Ayan, sige. Kasi pag naka-Google Maps ka, dapat huwag kang sunod sa Google Maps. Kasi hindi mo madadaanan yung gusto mong daanan, eh.
Minsan dinadaan kanya kung saan-saan eh, sa mga shortcut na minsan yung mga naliligaw lang pala yung mga ngayon. Tapos babalik ka rin lang. Yan o, puro nabibilad ng palay o. Dito talaga karamihan, halos yung nagamit yung kalsada sa pagbibilad lang ng palay eh. Yung 4 lanes na to, naging 2 lanes na rin lang ulit. Naging salubungan na lang ulit. Kita mo naman yan oh. Ang ganda ng kalikasan. Diba? Kung ganito kang magra-rides ka ng ganito, puro puno sa gilid sa mga palayan. Ang sarap, di ba, sa pakiramdam. Sa kaliwa na yan, nandyan yung pinanggalingan natin. Puro kabundukan yan. Ayun, oh, kita mo yung puro kabundukan sa bandang kaliwa. No, sa part ka nga ng Manggatarem, makikita mo yan eh. Merong mga bundok na, na magkakatabi. Malilit na bundok na magkakatabi. Kutawagin nga namin yan noon eh, bundok ng susong dalaga kasi medyo pa siya. Hindi siya kalakihan. Pero halos perfect cone siya. Maganda yung pagkaka-cone. Madulas o medyo madulas. May mga area na madulas. Ingat kayo mga kapwa riders. Yan, tignan natin to. Oh. Pakita ko sa inyo yung side ng bundok. Gaano si brother oh. Gaano ng palay. Kaya samantala nila habang di pa umuulan. Yan, larga tayo ulit, larga. Kita mo yan oh. Pati ulap oh, ang ganda. Sarap bumiyahe ng ganito. Ganito yung gusto ko. Walang traffic, walang pollution, walang ingay. Diba? Mahataw si pare ko, nagmamadali. Chill-chill lang tayo kasi mahaba pa naman ang oras natin. Maaga pa lang eh, mag-aalas 9 pa lang. Time check. Mga 9:05. Ayan. Diretso lang tayo. Tapos pagdating doon sa may Mayantok, imbis na lalabas tayo ng Santa Ignacia, dito pa rin tayo papasok sa hindi tayo magkakamiling. Kasi boundary ng Santa Ignacia at Kamiling yun eh. Huwag tayo doon, dito tayo sa backdoor. Dito sa may lalabas ng San Clemente. Yan. Di ba? Malilim. Sarap bumiyahe pag ganito. Tapos marami kayo. Lalo pag may backride ka pa, di ba? Saya. Burtikan na natin siya. Medyo parang nag-aaral siya eh. Kita mo naman yan, oh. Ganda. Grabe yung kalsada. Ang ganda ng kalsada. Parang ginawa na to para sa pagra-rides eh. May kunting portion pa na sinasemento pero very soon. Gawa na siya eh. Pinapatuyo na lang yan. Ayan o, mga pinapatuyo na lang yung iba. Itong side sa kaliwa, medyo na yan o. Idudugtong na lang yan eh. Doon duman si pare ko yun. Taga rito yan kasi kabisado niya. Ay, hindi niya kabisado. Siya dun, na-block siya dun eh. May kasi, may butas-butas na yung semento eh. Medyo di mo marinig yung andar ng motor kasi naka-silent yan, ko. Ang ganda yung nabili kong mic na Boya. Siya, mura lang siya compared sa mga branded talaga na 8,000 mic lang, di ba? Practical lang tayo. So dito kakaliwa tayo. Sundan natin si Google dito sa mga malalaking kalsada, okay lang eh. Yan. Part pa rin to ng San Jose. Part pa rin ng San Jose. Yahoo! Ganda ng kalsada. Kahit mag-long ride ka ng ganito. Malapit lang ito eh. Mga nasa 2 oras lang. Wala pang 2 oras. Andun na tayo. Kailan nagugutom na ako eh. Baka mamaya konti kakain muna ako sa bandang San Clemente. Kung may madadaanan akong kainan. Doon ako malamang maliligaw sa bandang Mayantok kasi yung San Clemente, alam ko may tulay yun eh.
Merong 7-Eleven. Doon ako nalilito lagi. Hindi, actually, dalawang beses lang ako nakadaan doon. Pangatlo na ngayon. Di ba kung alam mo tong kalsada na to, ba ma-traffic diyan sa may bandang Tarlac. Dati kasi pinapaikot kami dun sa right side eh. Sa bandang ano eh, bandang papuntang Ordaneta. Eh pwede naman dito, 'di ba? Bakit bagong gawa lang ito? So ngayon alternate route na tayo imbis na pagsira yung kasi laging sira yung sa may highway na yan ng Tarlac papuntang Santa Ignacia eh. Minsan hindi sira, ginagawa nila lang. Sinisira nila para may gagawin sila. Ayan oh. So, ano na to? Papasok na to ng Mayantok. Pero San Jose Drive pa rin ito eh. San Jose Drive pa rin ito. Yan oh, kita mo, puro ano, nagbibilad ng palay. Samantalahin nila habang maaraw. Kasi ganda ng panahon oh. Ganda ng ulap. Woo! Sayap. Sayap. Sarap. Surong solo yo. Kahit mag-drag race kayo rito. Grabe ang ganda ng kalsada. Ganda ng kalikasan talaga oh. Thank you Lord. Mo sa bandang kanan na yan oh. Puro ano, puro kabundukan yan. Puro luntiang kabundukan. Kita nyo naman yan. Di ba? Sarap mag-rice ng ganito. Sana ano, shout out kina Jake. Kasi meron silang grupo dati ko siyang kagrupo. Ngayon, na-disband na yun kasi namatay na yung pumalit sa akin nung nag-abroad ako. Kaya ngayon si Jake, nagtayo sila ng sarili nilang ano. Actually, ano yan, mixed riders. Pero mga ano lang yun, mga top brand lang, yung mga branded lang na ano, yung 4 na sikat na brand ng motor. So, makasama ko sila dito. Bihira pang mga nakakaalam sa lugar na to kasi bagong gawa lang ito eh. Bago lang to na pagdugtong-dugtong eh. Parang daang kalikasan din siya. Pero sa portion na to, may mga kabahayan na dito, marami ng kabahayan. Yan o, may mga palayan na nga eh. Chill-chill lang tayo. Yan, dito na tayo sa ano sa part ng Mayantok. Malapit lang talaga siya as in. Malapit lang. Maaring mapa-shorten itong ano natin na to kasi may mga cut-cut ito. Kasi di ko pa mapa-perfect yung setup ko ng ano eh ng motorcycle vlogging. So next time maririnig yun natin yung tunog ng motor. Ito parang sinasala ko lang siya eh, bino-voice over ko lang yung iba. Basta yung dumaan dito. Kaya next time pag magro-road trip kayo o kung gusto niyo sumama sa akin, kung magparting ano tayo, Tarlac o Nueva Ecija, maganda dumaan dito. Kasi walang traffic, hindi congested. Tsaka di ko alam kung may huli, tingnan mo yung kabundukan naman, di ba? Papakita ko sa inyo. Ganda, may baka pa, oh. Puro bundok yung sa gilid na yan. Grabe, ganda. O sa kabila naman, puro pala yan. Grabe yung mga ilang toneladang palay yung nakabilad dyan, oh. Ang haba nito eh. Dito lahat talaga nagbibilad ng palay. 2 araw, 3 araw, tapos na yan. Kanan tayo dito. Ito papasok ito ng Mayantok. So, actually, merong isang ano, di ko kasi sure kung doon kakaliwa yun eh. Baka kung saan sa mapunta yun eh. Magtanong-tanong tayo sa mga kabahayan dito. Baka alam nila. Grabe ka pala yan, oh. Di ba ang saya?
Samahan niyo ako, huwag kayong bibitaw. Para next time, maaaring kasama ko na kayo o parang kasama ko kayo sa aking biyahe. 'Di ba? Meron mga portion dito na ano na talagang buong kalsada nilagyan na nila ng palay eh. Kampante kasi sila, wala masyadong dumadaan. Mahirap lang sa mga nakasingle. Sana ano, wag nilang gawin 'yun kasi sa mga nakasingle, medyo lalo ako maraming mabigat yung dala ko. Nakasingle nga ako pero talo ko pang naka-tricycle kasi yung mga bagahe ko na pang-camping. Meron akong parang saddle bag sa magkabilaan, meron punong-puno pa yung aking top box. So, nasa looban na tayo eh. May mga kabakabahayan na dito. Kita mo yung bundok na yan, no? Sa bandang kanan na yan. Diyan tayo pupunta. Grabe, ang ganda ng kalikasan. Yahoo! Oops, si nanay. Matawid. Yun o, yung bundok na yan, no? Kita nyo yan? Diyan tayo pupunta, diyan tayo dadaan. Yan sinasabi ko sa inyo, wow! Di ba? Yan sinasabi ko sa inyo, makakatabing bundok. Siguro sa mga tuktok niyan, pwedeng pag-campingan, eh, no? Mga short na hike. Wala pa kasing, di natin alam eh, kung may mga nagpupunta dyan ng mga hikers na, mga lokal. Maliit lang na bundok yan eh, oh. Sarap pumunta sa tuktok niyan. Eh, nasa left side na natin siya. Pero somehow, papasukin natin yan eh, kasi nasa gilid ng itong bundok na to sa kaliwa ko. Yung matulis na yan. Diyan, nandyan yung kayo, kita mo, di ba? Oh, tutumukin na natin siya ngayon. Di ba? Ang ganda. Kala mo, nasa tabi mo lang eh. Diyan tayo lalabas eh, kung tutuusin eh. San Clemente na yan eh. Boundary na yan ng San Clemente at saka Mangataren. Yan na yung boundary ng Tarlac at saka Pangasinan. San Clemente kasi Tarlac pa yan eh. Kailang di naman diretsong kalsada, kita mo parang lumayo na naman siya sa atin. Pero dyan din tayo lalabas sa area na yan. Sobrang saya oh. Tanggal ang pagod mo pag ganito eh. Enjoy mo lang talaga yung biyahe. Huwag ka lang hataw-hataw masyado. Sakto lang, saktong mga mabilis na yung 80. 60 nga lang kung pwede eh. Kung di ka nagmamadali naman. Kung wala kang hinahabol. Ako kaya kung pabilis ng mabilis, pero mas gusto ko yung ano, pagka ganitong kalsada, mas nai-enjoy ko yung ganito, oh, di ba? You know? Kita mo naman yan, oh. Yung kaulapan, di ba? Sarap. Sarap ng gambo. Maski mag-isa lang ako, masaya na rin ako eh. Minsan kasi pag marami kayo, may makikisama ka pa, ganito, ganyan. Kaya marami kang makikitang mga solo riders din eh. Maski sa pagka-camping, peace of mind kasi ang hanap ko eh. Sa edad ko na to, kailangan ko peace of mind. Grabe, saya oh. Ganda. Palit na ang kalsada rito eh. Pero maganda, sementado pa rin. Sementado na lahat ng araw, itong mga to, di ba? Mga putikan pa itong mga to eh. Ngayon, gaganda na oh. Yung mga iba nga, bagong gawa lang yun. Sarap bumiyahe ng ganito. Minsan, ganda rin yung may thrill. Pero kasi itong motor ko talaga, hindi naman to sa pang adventure eh. Ako lang yung adventure na ano ako eh. Yung isip ko adventure, pero yung motor ko kasi pwede naman, pero lowered kasi siya. Medyo mababa yung ground clearance niya. Yan ang saya oh. Dire-diretso lang tayo. Dito ha, pansin nyo, wala masyado pang tricycle. Ilan-ilan lang. Kung malapit siguro sa bayan, medyo marami na. Kasi ngayon,
Kita mo sa mga highway, puro tricycle pa rin eh, no? Sa mga paradahan, puro tricycle pa rin. Wala naman ako galit sa mga may tricycle, pero ibig ko lang sabihin, hindi na siya na-regulate talaga. Tsaka kung magpapatakbo ka, kahit anong uri ng sasakyan, kahit tricycle o motor o kuliglig man yan, alam mo kung saan ang fast lane, alam mo kung saan ang slow lane. Maniniwala kayo sa akin o hindi, 90% ng cause ng disgrasya ay dahil sa mababagal na sasakyan o yung mga nakaharang sa kalsada. Kasi yung mga bubiyahe ng malalayo, wala namang tatakbo ka lang ng 20, 30, 40, di ba? Kung ang biyahe mo ay 500 kilometers, siguro naman yung takbo mo, average na takbo mo 80 hanggang 120, ganun. Depende sa state ng kalsada. Eh kung tumatakbo ka ng 80, tapos meron tumatakbo ng Gs, o 15 o 20, di ba? Medyo nakakainis eh, di ba? Highway yan eh. May iba talagang ayaw tumabi kahit nakatutok na. Makita mo, mga truck, tinututukan na talaga. Ayaw talaga tumabi mga tricycle eh. Nagpapaano pa eh, nakataas pa yung paa. Kasi sa mga tricycle, alam ko, pag mabagal ang takbo mo, yung halos hindi ka nagpipiga ng silinyador, mas matipid sa gasolina, lalo pag tricycle. Pero sana, pag nasa highway kayo, wag naman sanang may mangyari sa inyong masama. Mas maganda kung merong espasyo sa kanan, medyo kumanan kayo. Pagka gipit na, tingin kayo sa likod, pumasok kayo naman. Dati nangyari sa akin muntikan na ako dito. Pag sa pababa kasi yan, maring lumabas din yan ng Kamiling. Ito kasi pag kanan, lalabas ng Santa Ignacia yan eh. Tinuturo ng Google Maps na kumanan ako dyan. Pero ayoko, tatanong tayo dyan sa banda baba para sigurado. Tanong tayo ng mga lokal dito. Alam ko pagkanan na yan, labas ng Santa Ignacia na yan. Palagpasin muna natin yung mga sasakyan. Ayan o, tinuturo kasi ng Google Maps, kumanan na eh. Ayaw kong dumaan sa highway. Gusto ko yung lalabasan ko, Pangasinan na. Boundary na ng Pangasinan. So kaliwa tayo dito, tanong tayo. Yung mga lokal dito eh. Thank you po. So yun nga, pwedeng diretso. Diretso tayo, tapos lalabas tayo ng Mayantok. Kasi pag kumanan ka doon, highway na agad yun eh, papuntang Santa Ignacia. Mas mabilis ang biyahe doon, pero hindi naman ako nagmamadali. Mas trip ko talagang daanan, kasi nadaanan ko na dati, maganda talaga dyan sa may bandang San Clemente, dumaan. Mas feel mo yung mas feel mo yung nature. Ito medyo congested na rito kasi bayan na ito eh. Yung kanan dyan, papuntang Santa Ignacia na rin yan eh. Actually, part ito ng Santa Ignacia na eh. So, tanong-tanong tayo dito. Marami naman ang tao dito eh. Sige. Mga Ilocano rin kasi tao rito. So balik tayo doon nga sa may 7-Eleven. Meron na akong nakaligtaang dapat meron tayong kinaliwaan doon na malaking tulay. Alam ko yun eh. Balik tayo. So yun yung 7-Eleven sa bandang kanan. Nagpasa natin ng konti lang yan. Merong dyan. Kalsadang pababa. Ito. Yan ang pababa. Tapos merong tulay dyan sa unahan. So nilagpasan ko ito. Iba kasi yung nilabasan ko kanina eh. Ayan o. Ito yung tulay. Ayan. Tapos kakanan dito, may kakananan. Upya. Ito. Ito na. Okay na. Actually, pa rin to? Barangay San Jose ito. Pero Santa Ignacia. Barangay San Jose siya.
Hindi siya, kanina kasi ano yun eh, pinanggalingan natin. San Jose Tarlac talaga yun. Isang buong barangay yun. Actually, hindi siya barangay. Ano siya, bayan ng San Jose. Ganda ng ano, ilog oh, linis ng tubig. Galing din yan sa kabundukan doon sa San Jose siguro. Ginagawa yung ano dito, yung dike. Panay talagang infrastructure ngayon, no? Alam na this. The more work, the more construction ng DPWH, the more money. Diba? Ang daming naging milyonaryo. Di ko lang alam itong mga to ha, kasi nung nakakasilipan na, tinapos na siguro nila yung mga nakabinbin nila mga kontrata, baka masilip. Maungkat talaga lahat yan eh. Kasi ang alam ko, yung marami mga construction na natigil noon eh. Pero nung naungkat na yon, biglang tinuloy eh. Biglang bawi yung mga kontraktor eh. Yung mga iba napabayaan na eh. So ito, espaltado na rito. Alam mo mas masarap dumaan sa espalto kasi makinis, 'di ba? Pagka yung ibang semento, gaya dun sa amin, sementadong lubak eh. Mas malala pa sa lubak-lubak eh. Kasi yung tutulis. Yung alam mo yon, yung mga sementadong ampaw. Pag nasagasaan mo eh, kawawa yung gulong mo talaga. Sementadong lubak na ako tawagin ko eh. Sementado pero lubak. Mas matalas pa eh. Pag minalas-malas ka pa, pag masagasaan mo yung malalalim na hukay talaga, lalo pag umulan, nakakaroon ng mga lubak na matalas, sakto yung gulong. Medyo malit na ang kalsada rito. Pero tama ito. Ganito talaga nadaanan ko noon, mga ano. Tapos meron kang babaybay na ilog. Ito na yon. Palabas na tayo ng San Clemente. Malapit na kasi yung ano eh, parang mababypass mo yung ano, Kamiling. Paglabas mo San Clemente na agad. Yan o, yan ang sinasabi ko, di ba? O, nasa gitna na yung palay eh. Kampante kasi silang wala nang dumadaan eh. Kahit kasagasaan mo yan, hindi sila magagalit. Pero ang punto is, pag nakamotor ka, dumudulas kasi yung motor eh. Sumasayaw yung gulong sa likod. Hindi ko alam kung naranasan nyo nang nakasingle kayo na ano, dumaan sa ganyang may palay. Para kang tumatakbo sa buhangin eh. Ganyan ang feeling yan eh. Maaari kang sa memplang, madulas yan eh. So wag naman sana. Kung gusto nilang medyo malaki-laki yung ano nila, gaya niyan, kalahati lang, di ba? Kasi wala naman masyadong dumadaan eh. O kaya magtira lang sila para sa motor. Kasi maraming nakasingle ngayon. Ang daming motor sa Pilipinas ngayon. Pamurahan sa motor eh. Ito nga sa akin, mga branded na motor na to. Piso down payment lang eh, di ba? Madali kumuha ng motor. Kaya delikado. Ang dami nagmumotor tapos lalagay mo ng pala yung buong kalsada. Naintindihan namin kayo kasi naghahabol kayo ng ano. Yan, ganyan no, kalahati lang dapat. Huwag naman buo. So, malapit-lapit na tayo. Yan no, pakita ko sa inyo yung kabundukan. O di ba? Ang ganda oh. Grabe. Nasa kaliwa natin. Nakisama pa yung panahon oh. Ang ganda. Minsan umihinto-hinto talaga ako eh. Pinipil ko yung ano. Pinipil ko yung ganda ng kalikasan. Maganda talaga kung hindi ka nagmamadali, di ba? Kita mo naman yan, oh. Green na green, oh.
Oo, di ba? Tamo yan. May magandang, kala mo nga, ano yan eh, parang Sierra Madre yung, ano eh, mas malit lang siya eh. Yan oh, parang Sierra Madre siya eh. Malit na Sierra Madre. Itong part na to ng, ano. Ayan oh, ganda oh, di ba? Tamo yung mga bundok na yan oh, natatakpan na siya ng ulap. Nakafix kasi yung camera ko sa, ano, nakafix yung camera ko sa motor. Kasi yung helmet ko naiwanan ko eh. Walang bracket tong helmet na to eh, yung gamit ko eh. Hiniram ko lang to dun sa kina Jose Antolin, Jose Noel, na inaanak ko. Tuloy lang tayo. Pwede natin bilisan na ng konti rito kasi ano na, kitang-kita mo naman ang kalikasan eh, oh, di ba? Oh. Ganda, di ba? Diretsong diretso. Ito na naman mga palay na to. Yahoo! Saya. Hindi ko lang alam kung marinig yung lagitik-lagitik ng bracket. Kaya todo-todo talaga ang edit dito eh. Kasi ano, pag nakakabit sa motor yung ano, camera, naririnig mo yung lagitik eh. Pagka nalulubak ng konti. Ito na naman oh. Sinakop na nila lahat. Tuloy-tuloy lang. Grabe, saya nito oh. Ngantong biyahe. Ito talagang road trip. Ito talagang road trip. Ayan oh, dinala ko sa inyo yung kalikasan. Enjoy nyo lang. Yan ang road trip. So, giveaway tayo sa ano, motor. Yahoo! Ganda! Oh, ito yan oh. Sasagasaan ko na. Tayo talaga, buong buo. Kunting kamali doon, pwedeng sumemplang. Yung bigat ng kargada ko eh. Bigat yung motor ko. Medyo tumakaw nga sa gasolina para kung may angkas na dalawa. Medyo masikip na yung kalsada rito. Papalabas na tayo ng bayan eh. Yan o, may mga gym na rito. Oh. Grabe. Paano kaya yan, no? Pag pinagiling nila, di may kasama ng mga putik-putik. Sasagasaan lang eh. Paano kung may langis tumutulo dun sa sasakyan, di ba? O nakasagasa yun ng e-box. Magigiling din. Ay, ay, ay. Tuloy lang tayo. Konting tiis na lang. Makikita nyo na yung Maples River. Actually, yung Maples River malapit lang sa Daang Kalikasan. Madadaanan kasi muna natin Lingayen bago ang Aguilar. So, gagawin natin, dadaan muna tayo doon sa Daang Kalikasan. Merong tindahan kasi doon na hinihintuan yung mga sikat na vlogger.
lately lang, dumaan doon si J4. Kasi pinapanood ko lagi yan si J4 eh. Ano ba yun? Wala na eh. Nasa bayan na sila, nagbibilad pa rin sila sa gitna ng kalsada. So, balik tayo. Si J4, nung kailan lang dumaan doon, tapos nagkabit siya ng sticker. So, kinakasi siya doon, kilala niya yung doon. So, magkabit din tayo ng sticker doon para naman makita yung pangalan natin doon kahit paano. Kasi nung nakarang lalo nung pandemic, medyo lumayo. Although, itong channel ko, monetize na matagal na to eh. Pero, hindi kasi ako nakakapag-vlog ng permanente. Siyempre, yung mga audience mo, bibitaw yan eh. Gusto nila yung sinusundan nila. Kaya nga ngayon, pinipili kong makapag-vlog at least once a week. Diba? Para sa inyo. Para hindi kayo bibitaw. Tsaka unti-unti ko ring pinipili kong mapaganda yung vlog natin. Makompleto yung ating mga gadget. Meron akong drone, kaya lang nasira yung ating DJI Neo. Na hindi na siya maka-take off. Hindi ko pa nadadala sa repair center. Walang repair center sa Pangasinan eh. Sa Manila pa at saka sa Angeles. At napakamahal ng pyesa. Halos kalahati ng presyo ng pagkakabili ko. So, sa pag-consult ko pa lang yun hindi pa nila nabubuksan actually. Ako binuksan ko. Kasi technician naman ako eh, pero ayaw kong galawin yung yung sa bandang part na yung pagka tinignan mo kasi sa DJI app, meron siyang isang part na hindi gumagana, disconnected. So yung part na yon, parang sa gimbal, part ng gimbal, hindi makakonect yung gimbal. Yung kita mo yung bundok na yan. Oh, di ba? Ganda. Diyan tayo pupunta. Lagi kong titignan yan pag tuwing dadaan ako ng Mangatrem. Meron kasi part sa Mangatrem na talagang kala mo nasa tabi mo na siya pag doon ka sa highway. Kayo mga riders na bumabiyahe papuntang Pangasinan. Pagdating nyo ng Mangatrem, makikita nyo yan. Pag papunta kayo ng Pangasinan pa lang, nasa left side siya. Meron isang portion ng kalsada dyan na halos katabi mo na siya. Pero hindi, malayo pa yon. Parang katabi mo lang, malapit na siya. Sarap ng feeling pag dumadaan ka dun eh. Tapos merong kasing isa nakahiwalay, tapos merong magkakatabi na maliliit. Kasing size na rin. Pero yung nakahiwalay na yan, parang may pagka-perfect cone siya. Hindi naman kagaya ng Bulkang Mayon na talagang cone na cone. Yan, medyo, kaya tawagin nga namin susong dalaga. Parang possible pa lang. Diretso na ang kalsada rito. Part na ito ng malamang ng San Clemente. Lapit na tayo. Galing ng puno na yun, bilog na kala mo, ice cream. Yung lollipop bilog na bilog Pero alam mo kung saan ako mas namamangha nung bumiyahe kami ng Visayas. Yan isa sa sana kayanin ko pa kasi medyo malayo yan Pero kung sasakyan, kayang-kaya ko. Pag motor, di ko lang alam Saka yung gastusin din. Sobrang siyempre magastos. Maganda dyan yung maraming puno ng nyug. Ito na tayo sa bayan ng San Clemente. So, pag kumarang ka dyan, papuntang Santa Ignacia, Camiling. So, dito tayo sa ito na yung boundary. Ayan ayan na yung boundary ng Pangasinan sa Tarlac. After na mga kainan dito. Merong checkpoint lagi dito. Ayan Ito, kahit tayo dito. May kainan dito Ayan Yun. So yun. Tapos
gusto tayong kumain. So, diretso biyahe natin. Dito tayo sa highway. So, pansin niyo yung mga tricycle na yan ayaw magsitabi. Kaya taas ng rate ng aksidente. Ganun talaga. Ito ba, be? Kung isipin mo naman yan, tumatakbo ka ng 80, tapos merong tumatakbo ng G's lang. Minsan bigla pa yung sumusulpot. Galing sa gilid, biglang gigitna. Diba? Yung iba, binabaybay yung guhit. Sakop yung dalawang lane. Kung motor lang tayo, okay lang eh. Pero kung kasi nagmamaneho din ako ng sasakyan. 4 wheels eh. Medyo nakakainis talaga. Kaya yung mga bus, minsan pinipinahan nila eh. May mga malulokong driver, yung mga truck. Pinipinahan nila yung mga yan eh. Kasi nung lang masagi ka ng ano, tas ang sasagasa sa'yo, gulong. Ang lalaki ng gulong. Tuloy lang tayo. Merong kuliglig sa unahan. Yata. Hindi bungagal. Mga kuliglig nasa gitna rin. Ayaw magsiyano, ayan o. Oh. Ayaw magsitabi. Meron nga sila ba nagsabi nun na ano tayo, ayun o, kuliglig o. Tricycle capital of the Philippines tayo eh. Ay, of the world eh. Grabe yung mga ano eh. Ayaw magsitabi. Bakit? May napanood ako, bandang Taiwan, China, talagang salasalabat yung kasi sa China, sa India, ganun din. Pero yung mga yun, dikit-dikit nasa bayan. Kung ganyang nasa highway ka, killer highway na, kaya killer highway. Patay ka talaga. Ano ay magsitabi oh, sa pambata. Bana dyan ng konti, kakaliwa na tayo dyan eh. Dahang kalikasan. Dili naman nasigit ang tricycle. Ako sanay na ako magmotor, hindi ako nagmamayabang. Kaya ako nagmamotor. Kaya nga sinabi ko kanina, naging ako presidente ng isang samahan dito sa amin. Mga sinaunang grupo ng riders dito sa bandang Pangasinan. Nag-abroad lang kasi ako tapos pinasa ko dun sa kaibigan ko. Tumara tayo, medyo ano, merong tama yung ating parang may lumuluwag sa likod na karga. Yan, back to highway tayo. Di ba, ang ganda ng mga kalsada sa Pangasinan. Takit naman mga view na yan, oh. Kaliwat kanan. Green na green, mga palayan. Patag na patag din sa area na to eh. Kapatagan to eh. Baka 1-2 taon, wala ka na makitang palayan dyan. Baka nabili kanya ng mga solar farm. Kasi yan ang gusto nila, yung exposed talaga sa araw. Patag. Meron kami mga kontratang mga farm dito sa Pangasinan din, sa bandang Aguilar. Bundok-bundok eh. Pahirapan eh. Wala pang kalsada. Bitin mo na malayo. Ito, unti-unti na sila buwababa sa patag. Pero mas mahal ang lupa sa kapatagan. Kasi palayan yan eh. Agriculture yan eh. Hindi yan basta-basta pwedeng gawing commercial. Ganda ng mga kalsada sa Pangasinan. Mula pa noon na naging presidente si President Ramos. Kasi taga Pangasinan yun eh. Ayan o. Mga estudyante o. Di ba? Kita nyo naman. Bakante naman yung kanan. Ay nila pumunta sa kanan. Di ba? Ito medyo mabilis pa to eh. Yung iba talagang Diyos mio, nakataas pa yung paa. Talagang nakapremera lang sila o nakasegunda na sobrang bagal. Tipid kasi, tipid sa gasolina pag ganun eh. Pero wag naman kasi grasya minsan lang yan. Goodbye. So mahaba-haba itong kalsada ng
Mangata rin. So papasok tayo ng bayan. Bayan muna bago natin mapuntahan yung yung Daang Kalikasan. Nagpasa mo muna yung bayan ng Mangata rin. Makitang-kita mo naman parang highway na sa kaliwa. Kasi sa mga hindi nakakaalam alam ko marami na nakakaalam. Sa mga hindi nakakaalam, yung Daang Kalikasan, tinutumbok niya pinagdudugtong niya yung Pangasinan at saka yung Zambales. Exactly Santa Cruz, Zambales yung nilabasan niya. Pero tumawid muna si ate. Tapos merong ding daang Katatubo naman. Pero magtatagpo pa rin sila dun sa Daang Kalikasan. Sa Aguilar naman yun. Itong Daang Kalikasan, Mangata rin ang nakakasakop. Mas malaki ito. Daang Kalikasan, may dadaanan ka pang mga barangay-barangay. Tapos sa bandang unahan, biglang laki. So ang main road talaga niyan, Daang Kalikasan. Medyo mabaho itong sinusundan ko. Tak ng basura. Hindi ko siya ma-overtaken, mabilis takbo niya eh. May pagkakaskasero yung driver. Saka masikip dito, masikip. Medyo masikip ang daan. Yan yun, tumabi na siya. Kumanan na. Baka papunta ng ng landfill, yung tapunan ng basura. So yun, dito makipagbunuhan tayo sa mga tricycle. Ayan na, medyo lumuwag-luwag na. Banda dyan ng konti, Daang Kalikasan sa bandang kaliwa. Pag papunta ka ng ng Hanad Islands, papunta ka ng Alaminos, o papunta ka ng Lingayen, nasa bandang kaliwa siya. Makita mo naman yung bundok kung saan ang side na may bundok. Oops, kanan tayo. Wow! Siningil natin bigla. Nagulat yung Mabagal lang naman kasi yung takbo kaya kaya pwede nyo singitan yun. Dito yung tindahan na Remy Store yata yun. Parang Remy Store, parang something. Dito may mga kabitan na gusto pag may mga alam mo kung kinakabitan ng stickers, pinupuntahan ko. Kahit muna tayo dito, kahit ice cream o kahit anong malamig, pampatanggal ng uhaw. Yan, mga stickers natin. Dito nadaanan na natin yung nearest Mini Mart dito sa Daang Kalikasan. Maganda yung pwesto nila dito, kompleto. Tamsi, Vape Shop, shout out. Saka sa Hilera Food Avenue. Yan, may car wash din yan dyan. Dito humihinto lagi yung mga tropa natin, sila ni J4. Tapos may sila ng Philippine Eagle dito. So dito, medyo nagloko na yung mic natin dito. Nabunot siya. Saka nalobat yung ating camera. So dito na tayo kaagad sa sa bandang lubak. Ayan. May madadaanan ka mga palayan. From the highway siguro mga another 10 to 20 minutes depende sa takbo mo. Yan. Babaybayin mo lang tong irrigation canal. Tapos makita mo yan, tinutumbok mo na yung bundok na yan. Mayroong mga portion na basa na medyo malalim pero kaya naman. Actually may mga kaya ng 4 wheels na sasakyan dito. Ayan may mga nasulubong tayo mga tricycle. So
tuloy tayo. Baybayin mo lang yung irrigation canal na yan. Malapit lang yan actually. Medyo mabagal lang yung takbo ko. Yan, may mga malalalim. Oops. Oops. Tamo yan. Meron ding mga madudulas na portion, kaya mag-iingat kayo. At saka huwag kayo mag-ubad ng helmet. Kung may helmet kayo, gamitin nyo. Oops. Medyo masasaktan ang motor mo rito, lalo pag scooter. Pero kaya naman. Kaya ni Beastie Gray. Yan o. May mga portion na matatalas din. Pero hindi ganun kalala nung pinuntahan ko dun sa Pulipul. Talagang malala talaga yun. Yan o. Kita mo merong merong 4 wheels na nakakapasok. Sipin mo, mga ganyan sasakyan, kaya niya. Kahit si Bestie, kahit yung si Bumblebee ko na owner, kaya yan dyan. May portion lang dyan na malalim, pero kaya niya. So, tayo naman na susunod. Ayan o, medyo malalim. Pero may technique yan, merong sementadong portion yan. So dito tayo sa bandang kaliwa. Ayun o, may sementadong portion. Yun, dito tayo dumaan. Medyo madulas lang ito ha, kaya ingat kayo. Ayan. Opia, yun. Okay na. Sa ngayon ha, may nakalagay pag papasok ka ng barangay Buwes. Medyo may nakalagay na sarado siya, pero actually maraming tao. Mag-iingat lang kayo. Nagpaalam naman ako. Basta mag-iingat lang kayo. Huwag kayong pasaway kasi medyo malakas ang agos, lalo pag mga bata. Baka matangin ang agos. Hindi naman siya malulunod na, wag lang yung talagang maano siya, pero walang malalim na masyado na portion. Pinauna ako nung sasakyan. Basta baybayin mo lang yan, irrigation canal na yan. Hindi ka maliligaw. Sa dulo lang meron kakaliwa at saka kakanan, pero ito, ang dami ng bitbit oh. Mag-outing din yung mga yan. Doon din ang punta niyan. Malamang sa hindi. Yung mga parking din naman daw doon, saka mga cottages na pwedeng rentahan. Mura lang, 300, 500, ganun lang. Malalaking cottage na yun. Pero kung gusto mong magduyan-duyan lang, kasi hindi naman nila sakop lang talaga, wala namang entrance. Kaya lang yung mga motor, sasakyan, hanggang dun lang sa may mga cottages. Maglalakad na kayo. Iwanan niyo yung motor. Yan o, pinauna ako ng motor. Medyo malalim konti ito, pero kaya naman. Upya. Yun o, itong malalim, medyo malalim, pero kaya. Mabilis lang talaga yan, mga lang yan. 5 to 10 minutes, depende sa takbo mo. Malapit lang siya sa highway, from the highway, malapit lang. Hindi ka na, wala nang 30 minutes ang biyahe. Ito, nakakalito no. Meron diyang pwedeng kumaliwa dyan eh. Kung gusto nyo mga private lang. Pero dito sa kanan, ang magandang paliguan. Nag-uuwian na yung iba, mga lokal sila. May shortcut na daan dyan na pwedeng lakarin lang eh. Palabas ng kabahayan. May nakilala ko mga kabataan dito kaso nalagay ako ng stickers kaso nagluloko nga yung mic. So di ko na sila na pasensya na kayo. Kung sino man kayo, shout out sa inyo. Yun. So diretso tayo.
Nagtanong-tanong din ako sa kanila, sabi nila diretso lang daw ako, meron daw mga cottages at meron din daw bantay. Pero hindi ka obligado, hindi ka nila obligahin magbayad kasi nga hindi naman siya private eh. You know, dahil marami sasakyan ng mga 4 wheels. May kotse pa nga eh. So yun, diretso lang tayo dito. Dito may cottages, may mga cottages sa unahan. Actually, dapat nga, hindi na ako pumunta dun eh. Dito na lang ako eh. Nakakaya dun sa ano. Nag-iwan naman ako ng pera sa kanila. Kahit pa paano. Pero kung dito pa lang, pwede na. Ayan o. Pwede ka na ditong mag-ano. Expose nga lang. Dito yung may mga puno eh. Diyan o. Diyan yung may mga puno eh. Yun o, may mga tricycle. Kaya na sasakyan. Yan, kahit dito lang pwede na eh. Yan, di ka na magbabayad. Walang bayad yan. Pag gagamit ka ng cottage, doon pala magbabayad. May tindahan din dyan. Dito ka pwede mag-park. Pinag-park, mabait sila yung mayroong tindahan. Pinag-park nila ako doon sa may tindahan na sarado na yan. Yan. Doon ako pinapark. Kaya nahiya naman ako. Yan. Kaya nag-iwan ako ng ano, kahit pa paano, ng pera. So, iniwanan ko na lang yung aking motor dyan. Tapos, diretso na ako nagbihis. Ayan. Ni-interview ko pa sila kunyari. Hindi naman pala gumagana yung mic ko. Nakakahiya talaga. Pasensya na kayo. Ayan. Si Kuya. Hindi ko na matanda ng pangalan. Kasi nga nagluloko yung aking mic. Sila yung katiwala dito. Yan. Di ko alam kung kaano-ano nila yung babae na sa tindahan. Kamag-anak din nila pero di ko alam kung asawa niya o kapatid. Sila yung may gawa ng mga cottages dyan. Yan. So sinasabi nga niya na sige lang, sila nagbabantay na rin pero mag-iingat na lang. So, pwede naman maligo kahit sino. Open naman sa lahat. Public naman yan. So, pero pagka gumamit ka ng cottages, pagbabayad ka 300 yata hanggang 500. O, kung magkano lang kaya mo. Kung ano. Kasi meron din mga cottages na medyo sira-sira na eh. Yan, si Kuya. Isa rin katiwala dyan. Sila may gawa ng mga cottages. Sa kanila yung mga cottages na yan, silang gumawa niyan. Kaya siyempre, pampalubag loob, kung gusto nyo gamitin, magbabayad kayo. Pero pag mga lokal lang dyan, wala din sila silang bayad, basta maligo lang kayo dyan kung gusto nyo. Walang obligasyon na bayaran kayo. Walang entrance fee. Walang environmental fee. At kung wala kayong baon, may tindahan. So, okay lang, walang baon, diretso lang kayo dyan, okay lang. Pero may baon kayo, mas maganda. Kasi sila rin nangangalaga dyan, so okay, magtatapon ng basura para hindi kayo masita. Tsaka, ano na rin sa kalikasan, di ba? Na alagaan yung kalikasan, lalo na yung mga plastic. Yan, nabigyan na ako ng stickers sa kanila. Shout out po sa inyo, pasensya na po kayo, nakalimutan ko yung mga pangalan nyo. Nagloko pala yung aking mic, di ko na alam. Ayan. Hindi ko alam kung magkukuya ako, kung brother o ano, kasi halos magkakasang edad na kami. Kunting kwentuhan. Ayan. Sabi nga nila na sila J4 kagagaling din lang dyan. Tapos marami sila. Pero nag-campaign sila doon sa bandang unahan. Pero ganoon din, magbayad din sila kasi yung mga parking. Hindi sila nag-park sa area na yan. Iniwanan nila yung kanilang mga motor. Yeah, let's go.
Tara na, let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth, a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls, nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sabay ang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step our spirits free, here's to the earth, a harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let